Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panglinggo ko ang lagi ang kananaman na salamat ko na kalilitan na kong kapipiya ginawa. Na mambagyan o kabaya mamamakin nagisaging kaya maaari na rin ako. Na siya kan mambuya di pelilalilang nagudi ko kurmat ko mapagariakan malaki akan saging kaya garupuame. Ini ngaranan namin sa singdawa maliwanag. Na tutangkan ibu sa sudika ayamala na sudia ka nakataw. Ando mana paman na subuso Allah ida kalambon sa tila na udah pawengian sama salam.
utang